Ang memorial na pinagdiriwang natin ngayon ay ang dedication of the Basilicas of Saint Peter the Apostle and Saint Paul the Apostle. Akala natin pag nagkasama na itong dalawa na ito, isang basilika lang ito. But they are actually two different places, no? Sa ang Basilica ni Saint Peter ay doon sa Vatican Hill. Pero ito naman yung Saint Paul is outside the wall of the city, the walled city noon sa Rome. At medyo malayo ito. Sabi nila mga miles away pa raw. Kasi yung palagi nating nakagawian na pag Saints Peter and Paul, ang kanilang fiesta ay June 29, no? Kaya siguro pinagsama na lang itong ang paggugunita ng dedication because siguro they are two pillars of the church, no? Of the Roman Church, no? At pagsamahin na lang, no? There are four basilicas doon sa Rome. Yung isa, kaya kamakailan lang noong November 9, we celebrated the memorial of the dedication of Saint John Lateran. It is dedicated to Saint John the Baptist and Saint John the Evangelist. At yung isa pa na basilica is Saint Mary Major, no? Kailan ba yun? August 5, no? So ito na, pinagsama na lang itong dalawa. Siguro baka nawala na ng date, no? Pero pag pinagsama because they are two pillars of the church at this same siguro by the decree of the Emperor Constantine noon daw, no? Nung anong year pa yun? Mahirap tinatandaan ng mga years. 309, whatever, BC, no? To decree that the church will be basilicas, no, will be built, no, in honor of these two apostles, no. And so yun, maraming mga renovation ang nangyari hanggang sa dumating sa ganyang katayuan ngayon, no, na ang connection doon na pareho ang dome, tapos they are made up of marble. Pero si Saint Paul, he was a great apostle, and Peter was also a great apostle. Pareho silang mga Hebrew. And pareho din sila na nag-suffer ng martyrdom. Kaya siguro pinagugunita natin ito in order for us to be reminded again of the building, the place wherein it is dedicated to the Lord, no? Akala natin para sa santo, but it is dedicated to the Lord through the intercession, through the patronage of these two pillars of the church, no? Peter and Paul, no? Para siguro i-remind pa rin natin ang ating sarili, no? Na there is a place for holiness, no? In these places, no, the designated for the Lord, no, na may mga formal worship. At higit sa lahat, we also imbibe, no, the ambience of the place. Pag pumunta ka doon, you're supposed to imbibe yung mga kabanalan, no, the holiness of the place wherein it is a place, it is the house of the Lord, wherein ang kanyang mga nandoon, ang kanyang mga anak ay nakikita din sa kanila ang kabanalan ng Diyos. Ewan ko sa anong isang church yun dati na noon unang panahon pa, no, na pag pumasok ka doon, tatanungin ka daw nila, confession ka na ba? Bago ka lang ba ng confession? Kasi pag hindi, sisigaw yung doon sa porter, no, unpenitent, no? Hindi ka nila, ewan ko kung papasukin ka. Siguro sa hiya mo na lang siguro na makasalanan ka na doon, no? Hindi ka na lang papasok, no? So, ganyan ka-stricto sila in terms of holiness, no? Pero sa atin ngayon, siguro pag ginawa natin yan, siguro marami ang hindi na lang pupunta sa simbahan. Baka pati si Father siguro hindi pupunta, no? Ma-eject doon sa loob ng simbahan. But ang invitation palagi sa atin that this is a place of God, this is a place where we meet God, and this is a place wherein true worship of the Lord, no, is being done and observed. At higit sa lahat, yung reminder para sa atin that we are also
temple of the Holy Spirit, no? Ang Diyos ay naninirahan sa atin at higit sa lahat ay tayo din ay ma-invite, no? Ma-imbibe natin ang holiness, no? Ang ambience ng lugar because we are sons and daughters of the loving Father who is holy, no? So we try to be perfect and we try also to be holy and imitate, no? The Lord in our life, no? Para ang ating buhay din, no? It will also be a dedication every day and always to the Lord, wherein, no, the sweet odor of Christ's goodness spreads far and wide, no? Itong ating pagninilay na ito ngayon, no? In as much as mayroong mga lugar, mayroong building, mayroong place para sa Diyos, no? At para sa kanyang sangkatauhan, no? We also try to imitate that in our life and to remind ourselves also of there is a sanctity, there is holiness, no, that is being given to us, and God also expects us, no, to live this holy life, no, every day, no, and every time, no, that maalala natin that God, no, is also with us. So ang ating siguro ninilay para sa paggunita natin ito, no, in as much as we remember those two great men who are the pillars, no, of the church, no, sila ang naging sandigan, magiging sandigan din siguro tayo ng pananampalataya, and through sa paggugunita siguro natin, makita din natin ang kanilang example that can have bearing in our life and in our following of the Lord. Kasi una, lilinisin ng Diyos, no, ang kanyang simbahan, ang kanyang church, no? And kasama din siguro tayo diyan that God continuously, no, is cleansing us of our sins, of our impurities, no? At patuloy tayo na inaanyayahan ng Diyos, no, to live a holy life, to follow and imitate Jesus, no? So wag na nating hayaan pa na puntahan tayo ng Diyos, no, at linisan, no, buhusan ng tubig na isang balde siguro na sobrang lamig, o kaya isang balde ng sunrox, no, para malinis ang ating katawan. But nevertheless, no, ibig sabihin diyan na sundin natin, no, kung ano ang paanyaya ng Diyos sa atin. Live a holy life, no? Imitate Christ, no? Dapat makita ito sa ating buhay. At siyempre, may mga sacraments naman para tayo maka-participate, no, in the cleansing of ourselves, no, sa pagpapatawad ng mga kasalanan, sa pagtatahak ng matuwid na landas, no, at landas patungo sa Diyos, no, and to be an exemplar in our faith, no. I believe, no, yan ang hangad ng Diyos sa atin ngayon, hangad ni Jesus, no, na sana malinisan tayo so that magiging kaaya-aya tayo sa Diyos, no. Kaya nga tayo naglilinis para may makita ang true beauty of ourselves, no, that is far from sin, no. Walang bahin ng kasalanan at higit sa lahat, no, ang the sweet odor of Christ's goodness, no, nandiyan sa atin because we are with God, no, ang Diyos, no, ang ating taglay palagi. So yan ang invitation una para sa atin that we also are called to cleanse ourselves, no. We ask Jesus to come and cleanse us of our sins, to make us once again worthy sons and daughters of God, no. So ang pangalawa siguro that we are also temple of the Holy Spirits, no. Itong mga building na yung Basilica ni St. Paul na ito at St. Peter, no, naging simbolo para sa atin, naging tahanan ng Diyos, but deep inside us also matatagpuan din ang Diyos, no, maninirahan din diyan. So wag nating dungisan, no, ang tirahan ng Diyos, no, sa atin, no, because of our sinfulness o kaya hindi maganda na kaugalian, no. So yan, make yourself worthy before God, no, and the only way is to invite Jesus and ask Him, no, to live in yourself, no, and in that way you can always minister to others and you can do your mission at higit sa lahat, no, ay
ma-share mo ang love and goodness ng Diyos sa mga tao na nakakasalamuha mo sa iyong buhay. No? We can always respect God, no, through ourselves, no. So ingatan din natin ang ating sarili, mahalin, no, adorn it with the precious stone of goodness siguro, at pagsusunod bilang Kristiyano, pamumuhay bilang totoo na mga Kristiyano. No? At third siguro na lang natin na reflection dito, no, that we continuously praise God. No? Kaya nga tayo siguro nililinisan ni Kristo, kaya nga tayo nire-remind palagi na banal ka, no? Tahanan ka ng Diyos. Ang Espiritu ay nananahan sa iyo. No? Gawin mo na maganda ang tirahan ng Diyos, no? Through your deeds, through your life, no? To be a good Christian, so that, no, we can always worship God. We can offer fitting worship before Him, no? The people of God, no, nagsusumikap sila na makagawa ng sacrifice, no? May animal sacrifice, may kung ano-ano pa siguro na ginagawa doon nila sa temple in order for them to make their sacrifice reach heaven, no? Na maging ang pag-umusok na yon diretso sa kalangitan, no? And God will be pleased, no, because of that sacrifice. So si Jesus naman ay nag-iwan sa atin ng sakripisyo na kakaiba, no? Ang pagsusunod sa Kanya, ang pagdiriwang natin ng sakramento ng Eucharistia and many other forms of prayer para sa atin na naglalarawan, no, ng ating Christian life at pagsusunod sa Kanya, which is in turn pagbahagi, no, sa saving mission of God dito sa buhay. So we continuously praise God for giving us the chance, the opportunity, for giving us the time, no, at the privilege, no, to worship God every day of our life, no. Siyempre, ang ating gagawin dyan is leave time for prayer, no? Magbisita sa mga simbahan. Hindi lamang yan ay yung obligation, kundi nakita mo, no, na yan ang iyong buhay. Yan ang iyong pagkikipagbahagi, no, sa saving mission ng Diyos, no? At binibisitahan mo ang Diyos dahil na-miss mo siya, no? And you want the holiness of life. At siyempre, during that encounter, you pray and you become one with God, commune with God in everything. Wherein, bubuksan, no, ng Diyos ang pinto ng kalangitan. Minsan, very mystical experience din yan para sa atin. For example, pumasok ka sa simbahan, no, at yun, no, nakikita mo na ang Blessed Sacrament, ang altar, no, at ang mga tao doon na taimtim na nagdadasal, mapapadasal ka rin at you also imbibe the aura, no, of the place wherein ayun, may mystical experience dahil alam mo, no, na nandiyan ang Diyos, no, parang bukas ang kalangitan sa pagpasok mo at nagsasabi sa iyo, hey, welcome, no, nandito ka. Natutuwa ako ngayon, no, sabi ng Diyos sa iyo dahil bumisita ka. So pag-usapan natin kung ano-ano man ang mga bagay, no, na mga concern mo ngayon at concern ko sa iyo. So yeah, yung ganyan, no. Pagpasok mo sa simbahan, alam mo nasa langit ka na, no, dahil may aura ng worship. It is very inviting for us to worship God, no. So yan. So we leave time for prayer. We leave time para sa ating sarili dahil ang Diyos, no, ay naghahangad pa rin ng ating papuri, no, at panalangin para sa Kanya, no. So ang nais nating puntahan dito, leave room for God, no, so that we can continue to worship Him in this life, which in turn we also receive our sanctification and we affirm our being sons and daughters of God, no. So ito ang ating mga reflection ngayon para sa paggugunita natin ito, no, ng dedication of the church, the Basilica of Saint Peter and Saint Paul, that the Lord, no, will be glorified through what we are doing and the people deeds, no, in this life. May God bless us all.